104.7 IFM. Report! Bumaba ang singil sa kuryente ng mga consumer ng Dagupan Electric Corporation o DECORP ngayong buwan ng Pebrero. Ayon sa DECORP, bumaba ng 16 centavos per kilowatt hour ang binaba ng singil nila o katumbas ng 9.26 na overall selling rate. Dagdag pa nila kung tutusin ay tumaas umano ang kanilang singil sa generation charge, ngunit ipinag-utos umano ng Energy Regulation Commission o ERC na i-refund ang regulatory reset fee dahil hindi pa umano nakakapag-reset ang tanggapan. Samantala, patuloy naman ang panawagan ng electric company sa mga consumers lalo na't inaasahan ang muling pagsipa nito sa demand sa susunod na buwan kasabay ng inaasahang pagpasok ng summer season. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.